Uy, lapad ubit na eh. Diyos ko, pagawanin, hindi ka tagbaso. Kumusta mo dyan mo ay? Tsaka, kumusta ni pare? Pare? Hindi ka nga pumunta nung binyag. Kasi mo lang ajay, nang tida mo dubing. Pakisabi pala kay pare, namimiss ko na si kumari. Baak, totoo ba? Namimiss mo ko? Paggabi? Apay, orerabi eh. Agriri kayo? Kay, sa bali tiriri Ririti, agasawa jay. Madila una ay, mabannog mo kanila kayo mo. Apay, na tiga tangan minta. Itlog kin hotdog. Kisa ba na to eh, di na lang mapigbigyan nila kayo nan. Itlog kin hotdog man, di mapanuno mo. Halinin na at magsaya dahil ang Bakat Andres ay nandito na. Kwentong katatawanan na may kalokohan, yan ang kanilang samahan. Talagang pampawala ng stress pag nandidyan na si Bakat Andres. Ate, pupunta na ako. Saan ka pupunta? Uuwi na ako, ate. Uuwi na ako. Malamang, bibili ako ng ulam natin. Sige, bilisan mo magluluto ka pa. Sige, ate, pupunta na ako. Pero magluto ka muna ng kanin para pagdating ko, ulam na lang lulutuin ko. Sige, magluluto na ako, tapusin ko lang to. Mayat sa. Eh, kumain na daw ng agdi-op. Hey, makalibre kami ti Masidan, was Jai. Dari kumamo pagpamay. Tumatang kumamo ti pang 25 kilos nga pag-asa. Kumayatay. Bari ti kay geno kan. Nakasta mo laang. Ayan. Sigurado siguratan. Hindi ka magwalay. Hindi ka sana kababati angin na. Ko? Delikado, akong panggas ko na. Pinagmi na gasolina. Sana daitan, nagbag na ako na. Grugit pa eh. Yan, apa yan? Pabili po. Pabili po. Pabili. Pabili po. Tao po. Pabili. May mga ito. Pabili po. Uy, lapad ubit na eh. Pabili po. Diyos ko, pagawanin, hindi ka tagbasol. Pabili. Pabili. Ano ba namang tindahan to? Hindi tinda pa sila. Wala rin naman tindero o tindera. Ay, naku. Bak? Handa ka magayam. Ano ka pa sa mampay? Kanina lang. Namasyal ako kila ate. Day off po kasi. Kumusta mo dyan mo ay? Tsaka kumusta ni pare? Ayos naman. Pare? Hindi ka nga pumunta nung binyag. Kasi mo lang ajay, nang tida mo dubing. Pakisabi pala kay pare, namimiss ko na si kumari. Baak, totoo ba? Namimiss mo ko? Nagkararaman, madingasi ka. Ni kumari, aji may isa aji nalang ang mga ninang, nagpintas aji eh. Awin gayam, ipasyar mo tumit aji anak mo dito ngamin Hindi pa pwede, Baak. Lalo na tignan mo yung panahon, no? Pabago-bago. Agsasakit pa isuna, kaya nga di pa yung mabaling. Ano kasi diya? Managsakit tayo, Beng. Dapat, nasustansya ti kankanin, no nasustansya ti masuso na jo, Beng. Tsaka, sidakan ka di sinabawan nga binik, pang patubog suso ajay. Naumanak garod. Kanayin agsisida ti binik. Apo, adumit ti mabalin nga masidatta nga pang pakwa. No kaya mo,
Ay native nga manok, tinola, ay sinabawan. Winya, adagarod manok mo. Ado Kaso manok ti karoba, bumalbalaso da dyan may. Sakto nagadupay bunga na ipapaya may. Madimat lalo na kung nakaw. Baka lalo pang magkasakit yung anak ko. Mas stress ka siguro kaya. Nagpaspas ka bumakit tarupam na eh. Ganun talaga ang buhay baak. Ikaw ba naman, nagtatrabaho ako. Pagkatapos ko magtrabaho, mag-aalaga pa ako ng bata. Pagkatapos nun, sa gabi, napupuyat pa ako. Kaya pa yung nilakay mo, anatera aramidin na. Damat lang trabaho na. Siyempre, agtinulong kami Madamag ko man. Kung kayo nung kagap-apa nilakay mo. Meron namang minsan, nag-away din kami. May di rin kami pagkakaintindihan. Lalo na paggabi. Paggabi. Apay, orerabi eh. Agriri kayo? Kaya, sa bali tiriri Riri ti agasawa jay. Ang mukha dyan, nora mo ibaga. Pagbigyan mo ka na tanda, no, awan ti riri, tano malpas itong tungan. Sakpay nga ron ti madi na pagbigyan. Iso nga agriri kami. Pisti sabam, si kapay talaga ti agriri, apay dati kas jay. Adda, shock. Madila una eh, na mabanog mo no kanila kay mo. Apay na tiga tangin ta. Itlog kin hotdog. Umpisa ba na to eh. Di na lang mapigbigyan nila kayo nan. Itlog kin hotdog man, ti mapanuno mo. Yun yung madaling lutuin eh. Ipiprito mo lang yon, okay na. Tsaka yun yung pinabili ni ate ko na uulamin niya. Kaya, sabing gayam, nakakuha ng Andres si Jai. Arijay Garden na Sabing gayam, adubungan na itarong nan. Oo, madami na ang bunga yung talong niya eh. Malalaki pa. Pag iba ganito man nga rod ta ako, dumawatak te, bunga tarong na. Wayne, ibagak to. Papanamon niya. Di mapana mo tagsapol ti masida ako na kaldawin na eh. Agsapul ti masida. Baka naman alak ang hahanapin mo niyan. Kabisado kita. Depende ajay pakasagudak. Madi ka pa ilang agbalbaliw. Ana, lumakalakay ka nga kasta. Kawan bibiyang mon tsaka pas-ispasing. Ang talaga ito yung lalaki. Ba di na kaya't mabagbagaan. O sige, takan na napay pa na. Sige Rod! Bakit kaya ganun yung lalaking yun? Tao po. Pabili po. Pabili. Ano ba yan? Wala pa rin talagang nagtitinda. Sa ibang tindahan na lang ako pupunta.